Mga master, oh, grabe rin gusto kang hangin. Iyon tong mga rider sa Tagalite, mga igang na kayo sa Kalanggaman. Nakakakinig. Ang clean sa mong kauban. Awara gino. Oh! Awara ko rektin. Alam sa mga upat na magani. Igang. Grabe ka. Kaya laban lang. What's up mga master, dito sa among tour sa Leyte. So ato mi karon sa Danau. So good morning sa inyo dyan, good day. Right, let's go! Right mga master, manami pamahaw. Jump off mi karon sa Lake Danau. Tapos pakuman dito mi sa Kalangkaman mag overnight stay. Tapos pagkaugma sunod sa Kalangkaman ito mi sa Tacloban sa Manico Bridge. And then ay rin may muli pagka 4th day. Right mga master, panimin ninyo sa dala MP Touring Club. Di bagi nantikan bebantai samungeru Udano tanaga di hage kanau alana ite Dagang kanamu mau sili amor iklamu Hingga nukuru kemiri kemau muego telu Mahure, mahure, hangilang sulte Go go na managanda Kaya nada eraeru Mama go, mama Bisa kong sakaman kakai Kai pahaku di alamina Hambugeru Samumeru Tapi sayang mata sa taong wala ito bahay Pendarang motor mo ngayon Hari mo kung di ka mulikay Dagang ka na mong mga silingan mo reklamo Ano lagi kami di kemau mo ikot seru Maure, maure ang ilang sulde
Alright mga master, nagkaabot namin sa Lake Danau. Lake Danau Natural Park Information Siya Center. Good weather kayo. Nagkahapon nga makapit na may makabot sa Ormoc. Kusog yung ulan nga basa mi. Karon nabasa man mi ang medyas ibulad sa namo. Bulad ka mulo biyahe. Alright. A few inches later. Pugi o mga pugi. Jiboy. O mga master, mag-decide na po nga mag-trekking na po mi karon. Ikaw po yung may motor-motor kay mag-trekking na lang mi. Sa lake. Master, naog na mi. Naog na mi, parang sa lake. Nice, gigit gigit. Nice view. Narog ng master ang lake ko. So mga master, amo na ipandar. Amo kan. Master, kaya nagbira sa akin, sir. Ano sa mo? Alala. Yambak ng isa. Ito gagawa, dinakatos, yambak ng isa. Tara. Yambak na. Backing sila. So nice kaya ang view mga master. Tara. Lake, sakay mi sa Kamalig. Floating Kamalig. Right mga master. Karga nami. Woo! Mga kamags. Mga kamags. Tara ako, nagligo-ligo na isa ako. Trivia, mga kamags. Pero dili man yung Lake Danau. Sabi ninyo mga kamags. Lake Danau. Lake Danau. Lake Danau. Sabi nyo mga kamags. Mga kamags. Wala sa kahit tarya. Mga inani mga mastero. Pag mag-uyod mo sa inyong floating floating Kamalig. Ani, birabaling yun. Birapisi. Iya mo bukas mo. Ano siya pinakamon? Tama master, layo pa kayo. Layo pa kayong silingan. Puli. Ay lao. Usa sa sabong. Iya prasa. Ay nanara pagbira mga master. Nakabitan pa sa una sa bandong, yuyuy na. Oh, tiki boy. So, mga master, tagaan sa mo montage. I've heard that you're happy and maybe it's selfish of me to want you back this time. I know we decided it's better if we were free, but it kills me now. We said our last goodbye. Won't you stay tonight, even just for a moment? Perfect light, pretend we're fine, even just for a moment. Throw it over, we're still not over. Pull me close, I need closure. This is our last goodbye.
sige kaya ang place diri place. As you can see, so nay uban nga kwan floating kamalik 150 bayad ka sa for 1 hour. Alright mga master, pabalik na may sa kwan sa Dalampasigan. So, binanay ra gud. Oh, binanay ra ang isa magbugsay. Nahinay bugsay ang duha magbitad sa pisik. Right, master, padulong na mi sa Palumpon karon. Dito rin sa Kalanggaman Island for overnight mi dito. Unsa man lagi panggapoy nanggan. Right. Alright mga master, gabos kami sa Palumpon. So, dito sa midiri sa Mayabuhan. So, affordable lang mga foods diri. Count sa may mga sakay sa lansa. May mga riders po na namit. Ito yung pangalan sa club ka na boss? Salag. Samar Leyte Alliance Riders Club. Okay. Shout out Samar Leyte Alliance Riders Club. Sige, ride safe sa inyo ha. Count sa may. Count sa mga mga drifters. Ha? Sa to mo? Happy. Punong lagi. So yummy. Kata girl. That's it. A few moments later. Alright, mga master, na kami diri sa Palumpon. Ikakan. Anami, magulat namin sa amuhang lansa. Okay, para adto na namin sa Kalanggaman Island. 430 ang last nga trip diri, tapos 3,000 per trip, maximum of 15 persons. 15 ka box, so walo raman may. So ang style din ani, kung walo ra mo nana o di mo abot 15, mas mayo mangita mo joiners para inyo harang tungaan ang 3K nga bayad sa lansa. Ang entrance dito sa Kalanggaman is 225 na dia. At sakay nami. Call. Lang. Ni vlog is live ni. Lang. Oh, salamat kay kuya. Woo! Nagkagidlay ng mga gipart. Boat trip again. So, kuha na ni safe magsakay na may life vest. Wala kayo bulba. Mga kauban nagpahulay sila. Kay magsiga nilang mataon niya, makainom man sa kanang sa unleaded. Nagdala silang unleaded pagkabotilya. G-boy in the house. Hello. Welcome mga kamags. Sabi ninyo, ang kalanggaman actually, dagan siya langgam siya. Dagan langgam. Usa ka langgam sa Bisaya? Oh, langgam na migas ba? Dagan ka dito. Pero ang ang lansa ba kay Shiki kay ba? Parehas sa inyong relasyon, Shiki. Kahit sandali Kaya magmahal. Char lang. Alright mga master, nilarga namin. Layo namin sa Bart sa Pantalan. Adulong namin sa Kalanggaman. Let's see what is the Kalanggaman Island sa siya katsada. Mga 1 hour kapin ang biyahe niya ba? 1 hour kapin. So, mga master na, kahit na, ulay kay grabe king ugnat sa kusog ganin nila niya. Okay, montage tayo mga master. Montage in 3, 2, 1.
tubig mga master. Ayos kayo mga master, I hope klaro kayo sa inyo ha. Klaro kayong tubig. So clear and bright. Kalanggaman Island. Mga kamag. Sa taon niya. Nice. Linaw kayong tubig. Linaw gi kayong tubig. Sama sa kalinaw nga wa gi kay pag-asa sa iya ha. Pero di ko kayang magmahal. Nice. So, mag-unboat na sa kasi unboat sa tawagan ni. Mag-unload na ta. So, here. Oh, okay. First step. Yay! Kalanggaman Island. Alright, MOP Touring Club. Ganda ni karon master. Among one mag-camping lang ng tent sa kan. Go. So mga master, manami og taod sa tent. O maya mo UBR. Ayos kayo. Sira kaya mo. Ano lang. Kanya. Bina. Gana ang ano. Si Madam. Busy kay si Madam. Sag na sa isla tawagan kaya po sa trabaho. Kaya murag naipabotay nga bagyo pero gamba kaya po. Eventually. Mga master, grabe rin gusto kang hangin. Iyon tong mga rider sa Tagalite ba igang na guys sa Kalanggaman. Ang lens sa mga kauban. Awara gino. Oh. Awara ko rektin. Alas mga na magani. Igang. Grabe ka. Okay, laban lang. Yung mo mister wala na bala ko sa kangangin no. Tumar. Hold up.